Share din po ninyo ito sila. sa inyong mga page or sa inyong mga accounts para ma-reach out natin. Ang mission natin, mga kababayan, ma-reach out natin as many as uh, uh, we can. Reach out as many people as we can in these trying times, mga kababayan, para maipaalam sa inyo ang katotohanan at makapag-hasik uh, ng uh, kaligtasan, mga kababayan, ng ating kaluluwa. Kaligtasan galing sa ating Panginoong Hesus. Because ang promise po niya sa atin before the end, kailangan uh, ma makarinig ang buong mundo, the nations of the world. The word of God will be preached all throughout the nations of the world. Hindi po individual, ha? The nations. Hindi individual person, kaya maganda kayo. Hindi ko ninyo narinig. In your lifetime, di ninyo narinig. Baka narinig ninyo at binaliwala lang nyo, then, sabi nga, para wala daw, mga kababayan, Sisihan. Okay po, so follow me sa ating Facebook uh, account uh, Dante Maravillas blog. Then personal account natin, yung Dante Maravillas pati yung Nostradante sa Facebook. Kung ang ating programa mga kababayan natin designed ng napakagagaling na products from Malaysia. Immune system uh, booster. Kailangan natin ngayong panahon ng mga viruses. Uh, Firmax, firming and Lifting cream. Pinapahid lang po siya sa mga pulses at affected area. Napakaganda po ng epekto. I-try ninyo para may sarili kayong kwento. Oh, $10. <laughs> Magno Abrenica. <laughs> Maraming salamat po, Sir Magno Abrenica. Ano mo yung artistang si Abrenica? Ang pangalan no? Yung yung, uh, yung, hindi po kami ano, malayo yung itsura namin. Kalimutan si Abrenica. Guwapo yun eh. Basta guwapo po, malapit sa mukha ko po yon. Pag pag pangit, lalong malapit po. <laughs> <laughs> malapit si Guapo, mas malapit si Pagit. Aljor pa? Aljor. Ayon. Ano mo po, Sir Magno? Maraming salamat sa'yo. Ay, wag na muna po kayong tatawag dito. Kasi mapupoto lang tayo. Dito na kayo sa cellphone ko. Ah, maraming salamat po. Ano yung sinasabi ko kanina? Oh, o po. Ah, lang sa mga pulses at sa affected area. Yung isang client nami dyan sa Amerika, bumili nito 200 boxes nito. Oh. <laughs> 200 yun, mami? 200, 200 boxes ang ay binili. <laughs> Ayaw niyang ibinta. <laughs> oh, ha? Kala ko, ibibinta niya. Hello, madam. Why is it so? Kumusta ka dyan sa Amerika? Buti't na ka pa siguro ko eh. Before the lockdown. <laughs> uh, mapalad din itong si madam, ano? <laughs> Kasi daw yung asawa niya, talagang foreigner yung ano niya, yung asawa niya, American. Oh, 50 dollars, oh, 50 dollars, 50 pesos. Si Guapo ako, maraming salamat po sa 50 pesos. Sir Dan, tanggapin niya po kahit maliit lang. Walang maliit po sa nagbibigay ng uh, galing sa puso. <laughs> Nabi sa inyo. Alang maliit po, Jo, ada John. Uh, hindi hindi mabobo ang isang milyon without uh, one peso. Ito, 50 pesos ito eh. Uh, di ba? Uh, malaki na yan. Ano nga yung sinasabi ko, hindi ko matapos yung endorsement. <laughs> Pag pinahid ninyo ito, ito mga kababayan, you will have your own testimony just like yung mga nakabili nito. 200 bucks? Ah, uh, Kala ko, ititinda niya. Hindi, personal yos. Sabi ko sa inyo, kung hindi po napakaganda ng product, bibili ba yun ng 200 boxes? 200 piraso? Compute ninyo kung magkano. <laughs> Ay, magkano yun? Binili sa akin. Isang order lang yun, ha? Sabi ko sa inyo, yung gustong bumata at gumanda, ah, ito po, Otomax, Regen Serum. Parang 38 boxes yung binili niya. Most of the one. Firmax yung binili. Yun ang kwampo. Uh, ang tawag doon, yung selling la like uh, hotcakes. Best seller po siya. Uh, ito pinapahid sa muka. Anti-aging po siya, mga kababayan. You will look 10 years younger than your age. Kaya yung mga may edad na po, ayaw kong tawagin kayong matanda iba offensive 'yung 'yung uh, salitang matanda o gurang <laughs> gurang ka nganya uh, So, 'yung mga nagkakaedad na mga kababayan i-try ninyo alam ko na uh, pag may edad na po especially 'yung mga pensionado uh, 'di ba 'yung pera wala na 'yon eh Di diba? Kasi nakaipo na eh. Pensionado na nga eh. Oh. Ah, anhin naman po ninyo yon. Kung uh, hindi ninyo pa kinabangan ngayon, kailan pa? <laughs> Di ba? Para sa kagandahan ng inyong uh, physical na appearance. Eh ba? Diba? Nakakatawa pag tinawag at sinabihan ka ng kakilala mo. Anya, Mr. Maranillas, parang hindi ka lang tumatanda. 10 years kitang uh, hindi nakita. Parang bumata ka pa. O, oh, di ba? Napakasaya. <laughs> try niyo po, mga kababayan. Twice a day lang po itong pinapahid sa muka Morning and evening. At yung mga gustong magpagawa ng bahay, mga kababayan, maliit man o malaki, apartments, mga commercial buildings, resorts, try niyo po magpadesign sa aking anak na arkitekto. Yan. At maraming salamat doon sa mga nagpagawa ng design at mga projects na binigay. Uy! Magkano yan? 13 Canadian dollars. Ang si Canadian dollars. Ano? Leonor Connors. 13.99 Maraming salamat po. Araw-araw <laughs> may ganyan. Talagang matutuwa ka. Hindi na ako mag-absent. Hindi sana ako mag-program. Sabi ko, hindi pwede. Kailangan <laughs> mag-program tayo. Contact niyo po yung aking anak, architect. Maravillas on Facebook. 0977-0982884 Di ba? Dumirikta na lang po kayo sa kanyang Facebook account. O, pati po ito, mag-regalo po ninyo sa inyong misis or sa anak. Oop! Fifty pesos. <laughs> Umuula ng pera. Si Bangon Pinoy, fifty pesos. Said, Dan, ito lang po ang kaya ko. Mabuhay po tayo. Maraming maraming salamat. Sabi ko sa inyo. <laughs> I-try po ninyo. Mag, uh, ano, ay ano nga ba yung sinasabi ko? <laughs> Mali na. <ha? laughs> Ito po, mga kababayan, uh, pangrigalo ninyo sa inyong mga uh, mahal sa buhay, anak or asawa or kaibigan. Or pwede ninyong gawing lamp sa inyong bahay kung walang okasyon. Di ba? Oy, Barry Hoxton. Magandang umaga sa iyo dyan. Ano pa? May naiwan na tayo? May, may nakalimutan ba tayo? Ay, si Madam Kampala, no? Si Madam Eileen Rosales dyan sa Amerika. Magandang umaga. Yung mga bags na tinitinda niya po, makikita ninyo sa kaniyang Facebook account. Ang official uh, Facebook account niya sa online uh, business niya mga kababayan, Eileen Closet. And uh, congratulations, Madam. Marami ka ng fans. 'Di ba? At uh, more than 4000 yung isang kuan mo. Yung isang uh, live video mo, then yung isa, more than, o oh, mag close to 4,000, so mga 8,000 yung. Eh di ba? Napakaganda yon. So congratulations. At magandang umaga kay, ano, kay Madam Elizabeth Levy, dyan sa Amerika. Si, uh, ano, si Komari Marivic Itzano, dyan sa Las Vegas, ano. Si Sir Jim Kaoli pala, palagi din nanonood sa atin. Tapos si Rico, dyan sa, sa Hong Kong, ah, mamaya yung mga, wala na tayong ano? May, may, mayroon na naman? Sino? Up! Sabi ko Singaporean dollar, HGD. 10 Singapore Singaporean dollar motion science. Magandang uh, umaga po sa inyo diyan. Motion science sa uh, Singapore. Bangon Pinoy, lagi po akong nakasubaybay sa inyo Sir Dan. Ngayon lang po ako nakapag-comment. Mabuhay po tayong lahat. Madami po akong natututunan sa inyo. Maraming salamat sa tuwa ninyo. Binibigyan ninyo. You're showering me with ano, money. Money, money, money. <laughs> Umuulan ng pera rito. Sabi ko sa inyo. <laughs> ang biyaya ng ating Panginoon ay uh, bumubuhos, siksik, liglig, -lig -lig at umaapaw. Arnel, ibaho ilupo, Serdan, habang tumatagal ang lockdown, lalong nagiging abnormal ang kalagayan natin tulad ko. Naabutan ng lockdown dito sa Cavite, hindi makauwi dyan sa Nabal, Biliran. Yun nga po ang nakakalungkot kasi pati yung mga LGOs, sindak na sindak. Ayaw na kayong pauwiin kasi daw po, lalo na dumami yung kaso, tinakot na tinakot ng WHO. Worse, naniwala naman yung mga LGOs. Imagine that. You are being denied of your rights to go back to your home. Ito ngayon, mga kababayan, ang nangyayari, not only here, in our country, kahit sa ibang bansa, ganoon. Nakakalungkot, mga kababayan. Ay. Nakakalungkot talaga. Radifa, uh, Radi Fahardo. WHO na ata naka-update dito sa COVID. Dami ng bilang nila sa COVID. Sabi ko nga po, wala na tayong gobyerno. Ang uh, supreme government ngayon, it is the world government. Nang front ng world government, mga kababayan, is the WHO. And the national government is almost non-existent. It's like, the national government is has become the local or barangay barangay na lang you see yun ang nangyari dito sa atin kaya nga po ginigising ko po kayo kasi we're actually headed towards that non-nation all throughout the world, will exist in the future. Just like in the song, Imagine there's no country. Sabi ko sa inyo, kala ninyo, imagination hang yon, ni John Lennon? Hindi po. It is a plan. And it is being implemented. Lingid sa ating kaalaman. Kung hindi ko nga pa ito dinidiscuss ngayon, at na ang ating mga uh, kapariho ang uh, laman ng knowledge, mga kababayan, of things. Iwan ko kung alam ng mga tao, hindi malalaman natin ang takeover ng world government. Hindi ninyo malalaman. Sa totoo nga lang, mga kababayan, until now, most of us refused, refused to acknowledge the truth of it. We still refuse. Pero sinasabi ko sa inyo, it is happening. In mamaya, pag binasa ko sa inyo yung batas sa Amerika, I tell you, it will be adapted kung ano ang nandun sa Amerika as it is the center of gravity, mga kababayan, of this world government. Kasi nga po, nandun ang United Nations sa New York. Pero anya Mr. Maramillas, yung WHO, nasa Switzerland. Because it is Europe that is rising as Tawag dito nga. As the revived Roman Empire and America is controlled by the rising Roman Empire. Mga kababayan, ang ebidensya dyan, nasa pera mismo, itong binibigay ninyo sa aking dollar Tingnan ninyo yung dolar. One dollar. Nandun, Latin, nakasulat. Bakit pinayagan ng Amerika Nangtera pera nila dapat sa Ingles? Nakasulat, nakasulat sa Latin. May mata pa. Sabi <laughs> ko sa inyo, motion science, Nick Romeo, Mahirap po niyan, baka pati pagkain ng pork, swine flu. In poultry, avian flu. Dahil sa manufactured pandemics nila, ipagbawal bawal Susunod so, niyan po, food rationing. Idlalong gutom ang tao. That is the destiny of this world. That is the destiny of humanity. 1,500 na yung nanonood sa atin. Share po ninyong share, mga kababayan. Nilda Andaya, Mayong Bontag Serdan, watching from Cagayan, the Oro City, Mindanao. GB Fabroa, nawala na ang tikas ni PRRD. sunod sunod na lang po kay Doke at sa WHO. In short, inotil na. DDS po ako pero anti-WHO ako at anti-lockdown ako. Pinapatay nito ang ekonomiya na natin po. Yung mga DDS na uh, bumaliktad na. <laughs> Baka iniisip ninyo, kasama ko doon. May nagkomento nga kahapon, sabi ni Mrs. Di ko lang nabasa. Kasi nagmamadali tayo kahapon. Bigla daw akong naging dalawan. Tingin lang po ninyo yon. I cannot, you know, ah uh, replace Christ with anyone. I have to follow Christ more than anyone else iyon po ang ating paninindig paninindigan. Pero hindi nangangahulugan we hate PRRD. We are praying for him. We love the president. And still hoping, mga kababayan, till the end of his term. Hoping that he will change heart, he will change mind. Right now kasi mga kababayan, it so happened na yung landas niya iba sa landas na ating tinatahak ngayon. It is unfortunate na ganun po but we cannot exchange the truth with lies. Nagkataon ngayon mga kababayan but I am still giving the benefit of the doubt to the President that he is innocent hindi niya alam na he is working with the globalist cabal. That he is just thinking of the welfare, the god of the Filipino people. And to the best of his mind, mga kababayan, itong lockdown, sa tingin niya will save lives. Just like what we are hearing from the slogan by the globalist cabal, stay home, save lives. But after three in a half months, mga kababayan, the stay home, save lives, na-realize natin na baliktad yung epekto. It is not saving lives. It is killing lives. The healing, mga kababayan, becomes the killing not only of lives killing our livelihood the economy and eventually the killing of our country our country will cease to exist just like other nations of the world because it is part of the plan as we unite the great plan of the antichrist followers is to unite the whole world through crisis after crisis that they are creating. Mga kababayan, this is a created crisis. Sinasabi ko na sa inyo po ng uh, Dirixo. Wala nang pakimi-kimi, paligoy-ligoy pa in those people doubting me of my statement that this is this this will last for for uh, uh 18 months I tell you three and a half months na po ang <laughs> lockdown po natin three and a half months and si Bill Gates sinasabi niya the second wave will happen by October and November. Panoorin ninyo 'yung video mga kababai ni Nas Daily, Nas Daily 'yon. Si Nas Daily 'yung pa, parang ano? 'yung sikat na sikat na vlogger. Na panood ko kanina mga kababayan, ang sinasabi niya hindi 18 months, 2 years. <laughs> Yung anong pinag-usapan natin dito, sabi ko, babagsak ang mga ekonomiya ng mga bansa. Ayun ang sinasabi niya. O bakit niya sinasabi? Alam ba ninyo na itong taong ito ay kinomisyon ng United Nations? Ambasador nga ang tawag sa kanya ang ibig sabihin, ang sinasabi niya, inside story, revealing to us through his blog, ay wasyak ng mga ko, i-search mo. He's promoting mga kababayan about theology. Why? Everything will be online, sabi niya. Pag nanood niya siya, you will realize na yung topic natin pala parang sinumarize niya lang doon sa kanyang video. <laughs> Sabi ko sa inyo. <laughs> Nick Borromeo, Motion Science, nakakainis mga nagpapakalat pa sila ng mga pangalawang sakit na talagang uubusin tayo ng mga demonyo. Sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, there's no other way to escape. Look up. There's no other way to escape. Nakita mo? I-search mo. Yung latest niya? Basta ang topic niya doon, yung... Uh, to Ay, hindi. Mga... Hindi, matagal na, mga one week siguro. Tingnan mo. Hindi ko na same. <laughs> Stop! Wala na tayong pakialam sa kwarta ng Amerika. Ano man ang kanilang gawin sa kanilang salapi. Papalitan po nila yung pera. All the existing money, mga kababayan, mawawala siya. cashless society will be the ano the new normal tinawagan nga ako ng aking anak sa grab po cashless na dito although that news mga kababayan is not new in other countries talagang cashless na din po they cannot control people if there will be cash so alisin nila yung privacy Ang akala ninyo Iyong privacy law? Ah. Ririspetuhin re po 'yon. As it is, mga kababayan, yung Privacy Act promoted right now. It is being promoted. I tell you, mga kababayan, baliktad ang ginagawa nila sa sinasabi po nila. Pag sinabi nilang kapitalismo, hindi po kapitalismo ang ibig sabihin nila. Ang gustong, uh, ang ibig sabihin po nila niyan, Sosyalismo. <laughs> Komunismo. Yeah. Pag-democracy, ang sinasabi po nila, awag kayong maniwala that they are for democracy. They are for dictatorial government. They are for control of people double talk po sila. Pag sinabi nilang save lives, ah, hindi po ang ibig sabihin po nila ng save lives. Killing lives. Nakita ninyo yung Ah, kaya nga gulong-gulo diyan sa Amerika. Yung grupong ano nga 'yon? Yung Black Lives Matter. Black Black Lives Matters. Ay ah, hindi po. Ang nagsabi mismo yung mga blacks. <laughs> yung sinasunog nila at pinapatay nilang buhay, black. <laughs> sinasunog nila yung uh, yung mga pag-aari. Kaya nga isang yung isang ano, yung isang uh, matanda na babae. Sabi doon mga kababayan sa nag-viral yung statement. You say black. Lives matter. Why you destroy? <laughs> you are destroying our property, property of black people. You see here, you see this. Sabi, sabi ng matanda. Wag niyo pong, uh, wag niyo pong tanggapin ang kanilang pananalita on face value based doon sa naririnig ninyo. Para po tumama tayo sa pagkaintindi sa kanila. Kung ano yung baliktad po, kabaliktara noon, ayun po ang totoo. That is why, mga kababayan, in the scripture, yung Antichrist po, peacemaker siya. Sabi sa Word of God, by peace, he shall destroy many and they shall not skate. The Antichrist, the one possessed by Satan himself, that will rise as the leader of the world and the globalist cabal working overtime right now. Para sa kanyang pag-takeover, He is a peacemaker. Kaya nga, pag ginagawa nilang activity ngayon, ginugulo nila ang mundo para paglabas ng peacemaker and which ang tawag ng Bible, the Antichrist, tatanggapin po ninyo. Kasi magulong-magulo na ang mundo. Just like right now, inis na inis na tayo, di ba? At takot na takot tayo because of the COVID and we are being mentally tortured every day with all the news, bad news. Kita niyo don sa Sibo? Yung pag natin po sa Sibo. Ang kalaban virus ang pinadala po mga tanke, full batter gear, mga kababayan, mga basoka, Bakit? May mga armored uh, personal carrier din po ba yung COVID? <laughs> Ay, 500 yen. Eh, sino, sino yan? Ah, ito na, pala. Bong Geisus Koyano. Maraming salamat, Bong Geisus. na tayo, Japan. <laughs> ah, Geisus Koyano, maraming maraming salamat. Uh, si Susan Aloya, watching from Sarja, United Arab Emirates, Helen Tobal, di na maintindihan kung anong plano ni PRRD. Dami nang nagagalit sa lockdown. Plus, yung DOH nakakahiblad na sa desisyon ng tuob. Ayaw nila sa tuob. Ganito na lang po para hindi tayo malito. As we are being confused by uh, DOH people, because they are following orders from the WHO. Para hindi po kayo ah uh, ma malito. We go back to the ancient time. We search and discover kung ano yung ginagawa ng mga ninono natin. In this country, as we are the land of fear, mga kababayan, we have a very rich history beyond the Spanish uh, time in this country. Napakayaman na niyang ating history in part of our history and culture. The use of that, tawag doon, steaming, kung naging effective sa ating mga ninono, ano ang rason na hindi maging effective? To decongest yung inyong pong hininga. Di ba? Naging effective noon, kaya nga ang daming nagkikwento, it is very effective ngayon. Anong pakinila sa DOH? You are saving your own lives. Hindi sa buong araw, lahat ng panahon, they are there to rescue you. Nasa, tama si Kwampo, tama si Governor Gwen. Paano yung mga nasa bundok? Hindi na makahinga. And that is the available solution sa kanila. Dahil ba sinabi ng DOH na hindi magtuob, hindi na makainga? You will follow the the order of the DOH? Common sense, mga kababayan. You see? And you know, mga kababayan, to my mind, to my mind, that could be the reason why Sibo is being punished with increases in the numbers of infected. And now Cebu is on hard lockdown because of that policy. Parang hinihiya mga kababayan yung gobernador ng Cebu. That is, you know, part of the propaganda war ngayong panahon na to? In your search, you will find, mga kababa, find out in ancient Chinese medicine that is being used even during the time of the ancient Egypt, steaming was practiced During the time of the pharaohs of Egypt, mas magaling pa sila sa mga paraon ng Egypto. Alam ba ninyo mga kababayan, na yung mga tao noong panahon, napakahaba ng buhay with traditional medicine being used, being practiced by the ancient world dumating yung mga matatalinong doktor, mga kababayan, just like the engineers of the modern times. Sabi doon sa nabasa ko, noong panahon, mga kababayan, yung mga construction ng structures was built by slaves. And it last for thousands of years. Tama po? Example, mga kababayan, yung, ano nga yung sa Egypt? The Pyramid of Egypt, may engineer noon? Wala. Sino nag-construct? Slave. Until the engineers were born. Konting uh, baha, collapse yung. <laughs> kung ano-ano pang mga <laughs> just like the doctors the modern doctors noong panahon mga kababayan ang edad ng tao napakakahaba until umabot yung panahon dumami yung doktor na naniniwala sa bakuna nyon The rest is history. Ngayon, para maniwala kayo, kailangan ang magsalita doktor, di ba? That is the standard. And we follow the standard, 'wag na sa akin, 'wag na kayong maniwala sa akin. Pagdating dito sa usaping ito sa toob, I will just recommend, recommend, you to Dr. Richard Mata. Dr. Richard Mata, mga kababayan, discuss about the two the science behind tuob. Research lang ninyo sa YouTube. Then we'll discover that tuob is scientific. Mayaya naman kayo mga taga-DOH. <laughs> <laughs> Mayaya naman kayo. Kasi kung ang WHO nga headed by a non-doctor, a former rebel, and the financier of, the founder of uh, WHO, Bill Gates, an undergraduate, hindi eh nakatapos ang linya niya, computer, <laughs> programming, Then ha, as he talks about the virus, you listen very, very carefully and you follow the orders. Ano nangyari sa mundo ninyo? Ano? Ayun ang tanong natin. You see? So yun, ang gusto kong sabihin po tungkol dito sa tuob.